Hi guys! Welcome to my YouTube channel. I'm Miziel. So for today's video is another unboxing and review at isa sa mga entry-level smartphone ni Samsung for A series. Well, bukod kay Samsung Galaxy A12 and A02s, ay meron pa silang another budget smartphone na nirelease ngayong 2021. At ito nga po ay si Samsung Galaxy A02. So ayan. At ang suggested retail price niya po is 4,990 pesos. So guys, bago tayo mag-continue, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Krang Sultan, kay Pink Pokemon TV, kay Ma'am Christine Ratonil, and kay Sir Jimboy Sarmiento. So ayan, hello po sa inyo. So guys, sa mga gusto magpa-shoutout, comment na kayo sa comment sections at i-shoutout ko po kayo. So guys, check naman natin kung anong nasa loob ng kanyang box. 1, 2, 3, come on! Box. Sa loob ng kanyang mini box ay ang kanyang warranty card and quick start guide and another paper na Samsung Care Plus. Then the unit itself, adapter, earphones, micro USB cable, and SIM ejector. Meron siyang 3 color options which is itong in-unbox ko na color black, color blue, at color gray. Ang pagkakaalam ko, ang color gray ay exclusive sa online store. So guys, check naman natin ang kanyang design. At the back panel niya is made in plastic and plastic frame. At naka-matte finish po siya, which is good para di nagmamark yung fingerprints mo. And hindi rin siya madulas hawakan. At the upper left corner, makikita mo ang kanyang camera module with LED flash. And sa lower part at the center is makikita mo ang kanyang logo na Samsung. At the right side ay makikita mo ang kanyang power button and volume control. Then sa left side naman ang kanyang tray for SIM card and micro SD card slot. Dual nano SIM card po siya and expandable pa siya via micro SD card up to 1TB. Sa upper part naman wala kang makikita. At sa lower part naman makikita mo ang kanyang 3.5mm earphones jack, mic, micro USB port, and speaker. Ang height niya po is 164mm. Ang width naman niya is 75.9mm. Ang kapal niya is 9.1mm. Medyo makapal siya pero komportable pa rin naman siyang hawakan sa kamay ko. At ang bigat niya po is 206 grams. Kaya medyo mabigat din po siya. Wala po siyang fingerprint sensor pero meron siyang face recognition and other protection features ng device which is numeric or alphabetic password and pattern na pwede niyong gamitin to protect your data. For the screen size niya is 6.5 inches, HD+, TFT LCD screen with the resolutions of 720x1600 pixel na naka-water drop display po siya or ang tawag ni Samsung na Infinity V display. For the bezels naman niya, medyo makapal po siya lalo na sa part ng kanyang chin. For the camera naman, naka-dual camera po siya which is the main camera is 13 megapixel. And 2 megapixel naman for macro camera. And for the selfie camera is 5 megapixel. May mga sample pictures tayo na ipapakita. Para sa akin, decent naman yung kuha niya kapag nasa outdoor ka. Di nga lang siya ganun ka-detailed and vivid, pero okay naman siya kung magbabase tayo sa kanyang price. At wala po siyang night mode, kaya on mo na lang yung flash para maganda yung kuha mo sa gabi. Pero pag nasa bahay ka ay hindi siya ganun kaganda. Pero depende na rin sa liwanag. Ang internal storage niya po is 32GB and 3GB of RAM. For the chipset niya is MediaTek MT6739W and 1.5 GHz CPU with 28nm quad-core processor. Ang milliampere ng battery niya is 5,000 capacity. Hindi po siya supported ng fast charging. So I predict aabot po siya ng 3 to 4 hours para ma-full charge. Ang operating system niya is One UI 2.5 based on Android 10. Gaming test naman tayo. Nagtry ako ng dalawang games which is Call of Duty and Mobile Legends. At ang ginamit ko is data connections using SIM card na dito. For the Mobile Legends, naka-on ang kanyang HD mode and naka-high ang kanyang graphics. Start pa lang ng laro ay may mga noticeable frame drops na. Habang naglalaro ko ay may lumabas na rin na suggestions na off ko ang high quality display dahil sa low frame rates. Kaya I suggest na rin para iwas lag. For the Call of Duty, naka-low ang kanyang graphics quality at naka-medium naman ang kanyang frame rates. Masasabi ko naman dito na ma-experience mo talaga yung lag and delay niya. Kaya naman bagay lang si Samsung A02 sa mga users na di masyadong demanding sa laro. So guys, si Samsung Galaxy A02 ay bagay lang siya for calls and for entertainment needs like social networks, YouTube, Chrome. Pero kung mahilig ka sa playing games, ay hindi ko siya marerecommend sa inyo for gaming smartphone. So guys, if you have any questions, suggestions, just comment down below and I will try to answer your questions. Kaya naman, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated kayo sa mga latest uploaded videos. Thank you guys and see you on my next vlog.